14 candidates ng Motsa ng Pilipinas, Pampanga nagpakitang gilas sa media Q&A. At inobasyon at kakaibang feature ng MGrad, tiyak na kabibiliban. Isang linggo matapos ang opisyal na pagbubukas ng school year 2025 to 2026, problema pa rin sa ilang paaralan ang kakulangan ng pasilidad gaya ng mga classrooms at upuan. Ang pinakamalaking secondary school sa SDO Pampanga na Don Jesus Gonzales High School sa Pandakaki, Mexico, ganito rin ang sitwasyon. May exclusive report si MC Galang. Umabot na sa halos 5,000 mag-aaral ang nag-enroll sa Don Jesus Gonzales High School sa Pandakaki, Mexico, Pampanga para sa school year 2025 to 2026. 3,371 dito ang junior high school habang 1,445 naman ang nasa senior high. Sa dami ng mga estudyante, ramdam na raw sa paaralan ang kakulangan ng pasilidad. Actually, we are the biggest secondary schools in the SDO Pampanga. First came here 2021 of September. We have a population of 4,096. But 3 years after, for this school year, we have about 4,816. So it's about almost 800 increase in 3 years' time. So every year, nag-i-increase po kami ng population. So yun po, siyempre hindi po kami nakakahabol doon sa number of classes na required. Mayroong 39 classrooms para sa junior high at 22 para sa senior high ang DJGHS. Ayon kay Principal Gary De La Cruz, hindi na nila naaabot ang ideal classroom-to-student ratio na 1:35 to 50. An average of 52, 53. So, ngayon ang population namin per class ay 52-53. So, unlike before, ang aming class ratio ay nasa 40. Pero ngayon nasa 50, average of 53. Actually, magpas na po kami. Pero yun nga po, due to lack of classroom, yun ang problema. So we cannot create another sections, no? Bilang tugon, nagpatupad ng shifting classes sa lahat ng antas ang DJGHS. Ang mode of namin ngayon ay shifting classes. So morning po ang grade 10, grade 7, and grade 12. While PM shift naman po ang grade 8, 9, and 11. Ngunit hindi lamang silid-aralan ang problema. Kulang din ang mga upuan. Nakakuha umano ng pondo mula sa LGU ang DJGHS na siyang ginamit mangbili ng mga monoblock. Pero yung comfort, no? Siyempre, pag sa table at saka sa monoblock, iba kasi yung armchairs, no? Where they can work independently. Siyempre, pag sa table, no? Batay sa datos ng DepEd Pampanga, aabot sa 1,357 ang classroom shortage sa buong probinsya. 230 schools din ang pangangailangan sa dagdag na silid-aralan. Mahigit 2,800 classrooms din sa lalawigan ang kailangang sumailalim sa major repair batay sa datos ng DepEd. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng populasyon sa mga pampublikong paaralan gaya ng DJGHS, nananawagan ang mga guro sa kinauukulan na magkaroon na ng konkretong solusyon sa kakulangan ng classrooms at armchairs na siyang direktang nakakaapekto sa kalidad ng edukasyon. MC Galang, CLTV 36 News. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mabilis at ligtas sa pagpapauwi sa 200 Pilipino mula sa Israel at Iran sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa isang video message itong Lunes, June 23, ibinahagi ni PBBM ang ulat ni Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Hakdak ukol sa unang batch ng 26 na Filipino repatriates mula Israel. Samantala,
Itinaas na sa Alert Level 3 ang Iran at Israel na naging dahilan ng voluntary repatriation ng mga Pilipino roon ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Nakatanggap na rin umano ng food packs at financial assistance sa mga umuwing OFW na pansamantalang nanunuluyan sa Migrant Workers Office o MWO Hostel. Dagdag ng Pangulo, pinaghahandaan na rin ng Philippine Embassy sa Iran ang repatriation ng unang batch ng 8 Pilipino. Pagdating nila sa bansa, makakatanggap sila ng immediate support kabilang ang 150,000 pesos na cash aid, accommodation, transportation at suporta sa kabuhayan kabilang ang training vouchers upang matulungan silang makabangon at magsimulang muli. Siniguro rin ng Pangulo na patuloy ang tulong para sa mga Pilipinong piniling manatili na ng permanente sa bansa. Kabilang dito ang skills training, job matching, startup capital at tulong sa pagsisimula ng maliit na negosyo. I urge our fellow Filipinos to coordinate with our embassies in Tel Aviv and in Tehran. Please follow their guidance, inform them of your situation, and do not hesitate to ask for assistance. Your government continues to act and is ready to serve to protect your safety and well-being. Nothing is more important than the safety of every Filipino. Ginugunita ngayong Martes, June 4, ang ika-4 na anibersaryo ng pagpanaw ni dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III. Sa kanyang death anniversary, nagtipon-tipon ng kanyang pamilya, mga kaibigan at taga-suporta para sa isang memorial mass sa Manila Memorial Park. Nag-alay din sila ng bulaklak sa puntod ng dating Pangulo. Samantala, ilan din sa mga kilalang dating kaalyado ni Pinoy sa politika ang umalala sa kanyang naging pamumuno. Sa isang Facebook post, inalala ni ML Party List Representative-elect Leila de Lima ang anyay uri ng pamumunong tahimik, ngunit may malinaw na paninindigan at integridad ng yumaong dating leader ng bansa. Si de Lima ang dating Secretary of Justice ni Pinoy. Sa kanya ring post sa Facebook, tinawag naman ni Senator-elect Bam Aquino na pinunong tapat, totoo at makadiyos ang kanyang namayapang Kuya Noy. Habang si Senator Risa Hontiveros nag-post ng solo photo ni Pinoy kung saan inalala niya kung paano ito namuhay at namuno sa bayan. Matatanda ang pumanaw si Aquino noong 2021 sa edad na 61 dahil sa renal disease secondary to diabetes. Naglingkod siya bilang ika-15 Pangulo ng Pilipinas mula 2010 hanggang 2016. At magbabalik po ang CLTV 36 News. Huwag po kayong alis.
Nakabalik ang CLTV 36 News. Epektibo ngayong araw ang malakihang dagdag presyo sa produktong petrolyo. Apektado rito ang mga motorista, lalo na ang ikinabubuhay ang public transport. Makasama po natin ngayon si Dan C. Yumul. Siya po ang chairman ng Confederation of Passenger in Central Luzon. Siya rin po ang Vice Chair ng Alyansang Kooperatiba at Korporasyon o AKAP-NO at Director po ng National Public Transport Coalition. Magandang gabi po sa inyo, Sir Dan. Ay, opo. Magandang gawin po naman at salamat sa pagkakataon. Opo. Sir Dan, ang tanong ko po sa inyo, epektibo po ngayon yung big time oil price hike. Mukhang dun ho sa grupong sinalihan o kasama kayo, unang-una sa passengers, no? Siguro may epekto ito. Pero unang-una po muna sa public transport, ano ho kaya ang paano ho ito mararamdaman ng mga nasa public transport, Sir Dan? So, opo, very timely po yung tanong yun. And actually, yung effectivity ng big time oil price today, 4 pesos yan na 80 centavos per liter. Maliban pa dun sa sunod-sunod before this increase, may mga dagdag presyo na ilang linggo na sunod-sunod po yun. Kaya kung kukomputin mo, almost 10 piso po magmula nung nagkaroon ng tension sa ang Iraq at saka Iran, ang Israel at saka Iran. Ngayon, ewan ko po kung ano yung plano ng gobyerno, dalawa yung nakabundin nila, inabutan tayo ng ganito, magkakaroon daw ng provisional increase na piso at pinag-aaralan yung 2 billion subsidy na pinamimigay ni Pangulong BBM sa mga pampublikong sasakyang namamasada. Ayun ang problema namin. Hindi namin alam kung sino magbe-benefits nun at kung kailan ipatutupad. Kasamang Joji. Sige ho. Pero Sir Dan, ang tanong ko po muna, halimbawa ho sa mga jeepney driver, mga PUJ, papaano ho niyan kung tumaas ng ganito, kung dati bang nagkakarga ng 20 litro sa maghapon, papaano ho kaya ang gagawin ng isang jeepney driver ngayon dahil mataas ho itong pinabayad sa diesel? Actually po, kung titignan mo, yung Kapampangan, bala mo sugo na ka mo. Yung take home mo, ate, dahil dito sa big time oil price hike na to, para kang nawalan ng 500 piso a day kung ikaw ay nag-aanap buhay ng 12 oras sa pamamasada. So kung kumpitin mo, 500 piso a day ang nawawala mo doon sa pamamasada mo dahil dito sa big time oil price hike. So kung kukumpitin namin yan, yung mga regular na namamasada, hindi naman everyday, let's say, halimbawa, 5 days a week, nasa 7,000 to 8,000 naman ang nawawala in 20 days, ang nawawala ni kasamang tsuper. Dahil dyan, parang pinag-aanap buhay mo na lang yung mga gasoline station. So ngayon, yung iba, dahil wala nang magawa, no choice, mag-aanap ng, kung hindi sila ubra, mag-aanap ng ibang mapagkakakitaan. Okay. Dahil nga parang sugo ka na lang break even na lang Bilhin mo 12 oras kang mamamasada. Tapos, ang take home mo, 300 piso. Dati, nakaka-800 to 1,000 ka a day sa loob ng 12 oras. Buti, lalo na, na-tsempo pa naman. Balik eskwelo na po tayo nung June 16. Kailangan mo ng gamit ng mga anak mo, baon, matikula, etc. Siyempre, sa reaksyon yan, yung prime commodities, tataas din. Dahil doon sa ibibiyahin ng mga transportasyon, tataas din yan. So, si reaksyon po yan, hindi lang kami ang tatamaan dyan. Kasi, kung natatandaan nyo, yung ibang counterpart namin na grupong piston, nagkilos protesta, sana dahil hindi natin kontrolado, makita ng mga mambabatas natin yan, lalo na si PBBM, ang panawagan namin matagal na, huwag na natin hintayin yung nangyayaring tension sa ibang bansa, suspindihin muna yung excise tax nung
pasamantala habang hindi natin kontrolado yung nangyayaring tension sa Middle East, suspindihin muna yung excise tax sa produktong petrolyo. Kung hindi nila kaya dahil malaking na ipapasok na pera ng excise tax na yan, yung ano na lang sana, yung mga pampublikong sasakyan na nagkakarga, doon na lang implement. Okay. Para Sir, kasi mga privado, hindi ka naman magko-coaching 6-cylinder o 8-cylinder kung wala kang pambili ng gasolina, di po ba? opo. Yung mga mayayaman dito, hindi naman napektado rito. Okay. Sir, ang tanong ko naman ho sa inyo, ano ho ba ang idinadagdag ng excise tax na ito na nababanggit nyo sa produktong petrolyo? Kung tatanggalin po yan, kung natatandaan nyo yung last year pa, 2023, 24, lagi kong binabanggit sa interview ko yan ng programa ninyo. Kung tatanggalin po o sususpendin yung excise tax sa produktong petrolyo, yung increase po na yan hanggang 10 to 12 sa base sa pag-aaral, 10 to 12 pesos ang mababawas sa presyo. Ngayon, hindi naman natin lalatin Bakit hindi ko lang mawari? Bakit may pamamaraan naman? Bakit hindi po pag-aralan? I-implement mo lang yan sa mga pampublikong sasakyan. Huwag mong latin. Mas marami naman pribado yung gumagamit ng pribadong sasakyan, nilang porsyento. Halimbawa, dito sa Central Luzon, sa Angeles City per se, 85% ng mga tumatakbong sasakyan na araw-araw. 85% puro pribado, nasa 15% lang po yung mga public utilities. Kaya wag nilang pagbintangan yung mga public utilities na silang nagiging cause ng traffic. Kaya nga sa Baguio, ano sila ng color code din. Baka akala ng ibang motorista, nagiging cause po ng traffic. Kami, part lang, napakaliit po na porsyento nung amin, 50%. 15% lang. Okay. Yung mga pribado, nasa 85%. Okay. Sir Dan, palagay po ba ninyo epektibo yung solusyon o resolusyon na gawing staggered yung oil price hike na ipinatupad ngayon at alam ko conforme rito yung mga kumpanya ng langis sa hiling na ito ng Department of Energy. Kayo po ba? Ano sa palagay ninyo itong isinagawang staggered na implementation ng oil price hike natin? Actually po, kabisado naman natin yan. Magtataas ng pagkalaki-laki, mag-rollback, centavos lang. So kung gagawin staggered dyan, may advantages din po naman while approving this fuel subsidy sa mga pampublikong sasakyan at saka yung provisional increase na piso, effective po yan. Kasi ang mahirap niyan, meron po nila na budget, 2.5 billion fuel subsidy sa mga pampublikong sasakyan, bunga nga ng tension na yan. Tumaas ng malawakan, halos weekly. Tapos, last week lang, kausap namin ng LTFRB chairman na sa Bangkwadis na yung provisional increase na piso, pisong dagdag sa minimum by second week of July, according to him, may implement na. Hindi nila na, ewan ko kung anong ginagawa ng Department of Energy. Bakit hindi nila nakita yan? Bakit hindi pa pina-implement agad yung provisional increase? Kahit paano, kung halimbawa, 500 ang nababawasan namin sa kita namin, take home namin sa buong maghapon dahil 500, dahil sa pagtaas ng produktong petrolyo, sa pamamasada mo, naragdagan ka ng piso, naka 300 kang o 400 kang pasero, plus times 1 peso, 400, at least parang pinambayad mo lang sa tinaas ng diesel, yung taas pasahe mo, at least kahit paano, mayroon kaming panlaban, di po ba? Okay. Kaso, hindi naman naipatutupad pa hanggang ngayon. Okay. July pa lang. Sige. Sir Dan, ito naman, no, may balak silang magbigay ng ayuda, no, sa sektor ng transportasyon. Ano ho bang palagay niyong dapat maging halaga o yung amount ng ayuda na dapat tanggapin? At meron din hong balita o lumabas na statement na yun hong hindi ho nakapag-incorporate, tama ho ba yung term ko? Hindi ho sila kundi nakapag-consolidate, hindi daw sila mabibigyan ng ayuda.
Doon ho na mo sa unang tanong, magkano ho kaya dapat ang ayuda na dapat ibigay? Kaganda pong ko tanong yan, pero huwag pong magagalit, tamaan ang dapat tamaan. Meron po akong nakabinbing kaso sa ombudsman, particular po, yung naging sinasabi niyong subsidy o ayuda last year pa na hindi po natanggap ng mga beneficiaryong operator. Bakit po? Meron pong ibang nakinabang kinurap. Kaya yung mga series of meeting namin sa Bagong Kalihim ng DOTR, si Secretary Vince, ang sabi namin, huwag nang ibigay yung mga yan, isama na lang sa loan subsidy ng modernization. Bakit? Nagiging window of corruption. Ang katunayan, may pending case po kami ngayon sa Ombudsman sa pamunuan po ng Land Bank of the Philippines. Kasi hindi po nakarating sa amin yung mga ayuda o subsidy na yan. Kaya nakakalungkot, meron na naman silang nanakawin yan. Okay. Ako lang po, hindi na ako magtuturo. Ako lang. Ang dami kong sasakyan, ilan pa lang nakuha ko. Nawawala o nai-withdraw na hindi ako ang nakinabang. Ibang opisyal ng gobyerno ang nakinabang. Hindi ko alam kung anong manipulation na ginagawa. Okay. So Sir Dan, parang sinasabi po ninyo sana mapunta talaga doon sa mga tamang beneficiary itong ayuda. Pero ang susunod ko pong tanong sa inyo, na nabanggit ko na ho kanina, is yung mga hindi ho nakapag-consolidate, hindi naman ho pala mabibigyan ng ayuda. In fairness naman po, since 2017, meron na pong batas dyan, Department Order 2017-11, wherein inuobliga kami na mag-consolidate kami from one franchise, from individual franchise to one corporation o one cooperative. Nakakalungkot po kung yan ang gagawin ng gobyerno. Doon kami po, ang anay ko, halos sa 90% sa buong Central Luzon nakapag-consolidate. Hindi po kami masyadong apektado diyan. Pero yung mga grupong pag-upo po ni Secretary Vince nung sometimes in February this year, nangingi po ang grupong Piston at saka Manubela ng extension for them to allow consolidation. Kung ako tatanungin, pare-pares lang po kami, isang interest namin to protect. Ito pong modernization din, ang kaso po talagang napaka-hirap i-comply. So kung ako, bigyan pa rin po sila kahit na late na, it's better late than never, nga. Sana mabigyan pa sila ng pagkakataon, lalo na lahat tayo mga gugutom dito, hindi na nag-uusapan yung consolidated o hindi, o compliance o hindi. Sana lahat kami. Kasi iba naman po kasi yung cancel na ang prangkisa mo o dismiss, kaya na-dismiss, hindi ka consolidated. Pag-cancel, totally wala ka ng karapatan. Yung mga meron pa pong chance na makukonsolidate, sana consider yan. Para makita naman nitong mga nananawagang magkaliwang grupo na sila, ang gobyerno natin, kumahanap ng paraan para mapagbigyan tayo. Alright. Hindi po ako sangayon na hindi sila bigyan ng ayuda kasi kung alam nyo naman, ang Diyos po pag nagpaulan, nagpapaulan sa ganap at saka hindi ganap, sa masama at saka mabuti. Okay. Sila, tao rin silang katulad natin. Bakit hindi mo bibigyan ng grasya? Okay. Sir Dan, huling tanong na lamang po. May ano ba to? Baka posible ho ba kayong magwelga o kuilos protesta kung sakaling magtuloy-tuloy itong matinding epekto ng oil price hike sa inyong hanay? Ito po, alam niyo naman na kahit tulit-tulit ang grupo namin dito sa Central Luzon at saka sa buong Pilipinas, hanggat maaari, dahil apektado rin kami kung magkikilos protesta kami, hanggat maaari ayaw namin kunin sa kalsada yung mga inaing namin, nagkikipag-dialogue kami, na gumagawa kami ng position paper. Pero kung nakikita namin walang ginagawa ang gobyerno, siguro panahon, yun ang panahon, go signal na dapat kailangan kalampagin namin sila. Hanggat maaari, ayaw namin sa kalsada. Pero kung hindi kami tinutugunan, wala na, no choice kami. Kundi sa kalsada kami pupunta. Kasi alam nyo naman po, nagiging resulta ng mga kilos protesta, lahat tayo talo. Okay. Alright. Sir Dan, maraming salamat po sa inyong oras at naway magkaroon ho ng pangmatagalang solusyon itong problema ho sa sektor po ng public transport. Salamat po. Samantala, tulad ng kanyang ipinangako sa kampanya,
Una raw hihahain ni Senator-elect Kiko Pangilinan ang Senate Bill para sa food security. Kasama rin sa kanyang mga prioridad ang investigasyon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin at ang implementasyon ng mga batas na dapat ay sumusuporta sa mga magsasaka at mangisda. May nakalinya ng mga panukala si Senator-elect Kiko Pangilinan sa pagbabalik niya sa Senado. Matatanda ang sumentro sa food security, mababang presyo ng mga bilihin, programa para sa libreng almusal at pagpapalakas ng suporta sa mga lokal na magsasaka at mangingisda ang kanyang plataporma nitong nakalipas na halalan. Taong 2014 nang ma-appoint si Pangilinan bilang Presidential Assistant for Food Security and Agricultural Modernization kung saan tinutukan niya ang sektor ng agrikultura bilang tinaguriang food czar. Well, siyempre, yung ating pinangako. So, ifa-file natin yung libreng almusal para sa preschool hanggang sa grade 12 sa pampublikong paaralan. Tapos, dapat up to 50% nung hinahain sa libreng almusal para sa ating mga mag-aaral, dapat binibili direkta sa mga magsasaka sa lokal at mga ngisda. Sa loob ng unang 100 araw ng kanyang termino, balak rin ni Pangilinan na paimbestigahan ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang implementasyon ng Sagip Saka Act na ipinasa noong 2019. Nasaan ang problema? Ano ang dapat gawin? Kasi nagawa na natin yung dati nung tayo ang Food Security Secretary. Napababa natin ang presyo ng bigas. Nabawasan ng hanggang 3 piso within a 1-year period dahil inayos natin yung rice supply. Dahil yung batas na yan, 2019 pa yan. At yung batas na yan, ang gobyerno pwede nang bumili direkta sa mga magsasaka at mangingisda ng pagkain na wala ng public bidding. So, bakit pa tinatapon yung kamatis sa Nueva Ecija? Bakit tinatapon yung karot sa Baguio? Diba? Nasaan ang gobyerno na pinaplanong bilhin yun para sa social amelioration program, social welfare programs? Lahat ng mga ahensya para sa calamity relief. Samantala, nakatakda rin umanong makipagpulong si Pangilinan kina Senator-elect Bam Aquino at Senator Risa Hontiveros para pag-usapan ng kanilang magiging posisyon sa Senado. Well, siyempre, ang posisyon natin base dun sa pinangako natin, food security and agriculture. So we are interested in the Committee on Agriculture, number 1. So I think this coming week, mag-uusap na kaming tatlo. And then we will decide, ano ba ang magiging... Siyempre, kasi nag-tandem kami ni Bam at ang isa sa mga kumampanya sa amin ng husto si Risa, pinaka-campaign coordinator namin. So we have to discuss. Hindi pa kami nagkakausap kung paano, di ba, magiging arrangement naming tatlo, di ba? So may mga dapat plansyahin pa. So we will see pag nag-uusap kami. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Naglabas na ng kanilang power rate advisories ang electric cooperatives na Pampanga Electric Cooperative Incorporated, OPELCO 2 and 3 at San Fernando Electric Light and Power Companies Philapco para ngayong June 2025. Mapapansin ang counting adjustment sa singil sa kuryente ng mga residential consumers. Sa PELCO 2, bumaba ng 0.001 pesos ang rate ngayong buwan mula 9.9306 pesos per kilowatt hour noong May, naging 9.9296 pesos per kilowatt hour ito para sa mga consumer na may 100 kilowatt per hour na monthly consumption. Para naman sa mga Svelapco consumers, bumaba ang kanilang overall electricity rate sa 10 pesos and 29 centavos per kilowatt hour mula sa 10 pesos and 46 centavos per kilowatt hour nitong May. Samantala, tumaas ng 0.0253 pesos per kilowatt hour ang residential rate ng PELCO 3 mula sa 10 pesos and 3050 pesos per kilowatt hour itong nakarang buwan. Nasa 10.3303 pesos per kilowatt hour ito ngayong June.
Magsisimula ng gumulong ngayong taon ng mga Pure Battery Electric Bus o PBEB sa Subic Bay Freeport Zone bilang bahagi ng mas malawak na kampanya ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na maging kauna-unahang carbon neutral economic zone sa bansa. Ayon kay SBMA Chairman at Administrator Eduardo Jose Alino, ang pagbili at pagpapalarga ng electric buses ay bahagi ng Race to Carbon Neutrality o na programa ng ahensya. Inalunsad ito upang mapabilis ang pagbawas ng carbon emissions sa Freeport at makaambag sa advokasya laban sa climate change. 10 units ng PBEB ang na-deliver na sa Freeport noong May 13, 2025. Isa sa mga ito ay isinailalim na sa road test noong May 27 kasama ang ilang miyembro ng SBMA board. Ani Alino, komportable at accessible para sa mga persons with disabilities o PWDs ang naturang mga bus. Kasabay ng implementasyon ng proyekto, magtatayo rin ang SBMA ng mga electric vehicle charging stations o EVCS sa mga motor pool ng Maintenance and Transportation Department at sa Argonaut Highway na mula sa Department of Energy o DOE. Bukod pa rito, nakalaan ng 10 million pesos para naman sa rehabilitasyon ng mga lumang bus stops at pagtatayo ng 58 bago sa iba't ibang bahagi ng Freeport. Sa kabuuan, target ng SBMA na bawasan ng 30% ang carbon emissions sa 2030 at makamit ang net zero emissions sa 2040. Katuwang sa proyektong ito ang Golden Asia Automotive Builders Incorporated at Chinese manufacturer na Xiamen Qinglong na kilala sa mahigit 3 dekadang karanasan sa paggawa ng mga bus. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Mula sa sariwang ani gaya ng gulay, prutas, isda at iba pang local products, tampok sa higit 60 booth ng 5th Aspire Trade Fair ng DA Region 3 ang yaman ng agrikultura mula sa mga magsasaka at mangingisdang Central Luzon. Layon ng programa na may promote ang kanilang mga produkto, mapalawak ang kanilang merkado at mapaunlad ang kabuhayan ng mga agri-entrepreneurs sa pamamagitan ng mga trade fairs na kagaya nito. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. May tuturing ng mga bayani ang ating mga magsasaka at mangingisda. Sila ang patuloy na nagsisiguro na may laman ng ating hapagkainan. Kung wala sila, wala rin tayong maaasahang bigas, gulay, prutas, isda at iba pang pangunahing pagkain. Kaya naman puspusan ang pagtutok ng Department of Agriculture o DA sa pagpapatupad ng mga programang makatutulong sa pag-angat ng kanilang kabuhayan. Nitong Martes, June 24, formal nang pinasinayaan ng DA ang ikalimang Agribusiness Support for Promotion and Investment in Regional Exposition o Aspire 2025 sa Marquee Mall, Angeles City, Pampanga. Higit 60 agribusinesses exhibitors mula sa 7 probinsya ng Central Luzon ang lumuhok sa trade fair, tampok ang sari-saring lokal na produkto. Layon nito na maipromote ang mga produkto ng mga magsasaka at mangingisda at mapalago ang kanilang negosyo. Tayo makapagbenta sila at magkaroon na rin sila ng mga iba't ibang network. Makahanap pa sila ng iba't ibang mga market and maka-access sila sa mga services ng mga different agencies natin. Bukod sa DA, katuwang din sa aktibidad ang iba pang government agencies gaya ng Department of Trade and Industry, Food and Drug Administration at marami pang iba. Inilatag nila ang kani-kanilang banner programs upang matulungan ang mga agri-entrepreneurs na ma-improve ang production at marketing ng kanilang mga produkto. Ngayong taon, nakatuon ang 5th Aspire sa 3 pangunahing focus commodities gaya ng niyog, kalamansi at squash products. Upang matulungan ang paglago ng mga produktong ito, magkakaroon din ng investment forum para dito. Nagkakaroon kami ng mga investment forum para magkaroon tayo ng promotion. Ano ba mga negosyo ang pwede nating gawin na ang ating panggagalingan ay ang coconut, ang kalamansi at ang squash. Ayon kay Maricel Dolias, Supervising Agriculturist ng Agribusiness and Marketing Assistant Division ng DA Region 3. Mahalaga ang mga agribusiness sa pagpapaunlad ng kabuhayan at ekonomiya ng bansa. Ang agribusiness, nagbibigay yan ng iba't ibang hanap buhay and at the same time, napapataas niya yung kita ng mga farmers natin at saka mga entrepreneurs. Samantala, inanyayahan naman ni Dolias ang publiko na bumisita sa 5th Aspire Trade Fair at tangkilikin ang mga lokal na produkto mula sa mga masisipag na magsasaka at mangingisda ng rehiyon. Dito sa Aspire, sigurado mas mura ang mga produkto dahil diretsong nagbebenta ang mga farmers natin dito. So, kung dati binibili sila sa market, dumadaan na yan sa iba't ibang marketing layers. Pero pagdating dito sa Aspire, diretso ang mga produkto, kaya mas bibili talaga nila ito na mas mababa. Kaya kabalen, kung hanap nyo ay abot kaya at kalidad na produkto, bumisita na sa 5th Aspire sa Activity Center ng Marquee Mall, Angeles City. Bukas ito hanggang Huwebes, June 26. So dito may mga fresh products tayo, fresh agricultural products. Meron din tayo mga processed products na iba't ibang produkto gaya ng mga gulay, isda, and mga crops na prinoseso ng ating mga magsasaka at mga agri-entrepreneurs. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Hindi lang pagdiriwang kundi isang paninindigan. Yan ang diwa ng Pride Month Celebration na inorganisa ng Junior Chamber International o JCI sa Angeles City. Kasabay ng makulay at masayang selebrasyon, muling itinaas ng LGBTQIA+ community ang kanilang panawagan para sa pagkilala, proteksyon at ligtas na espasyo para sa lahat. Magbabalita si MC Galang. Napuno ng makukulay na bahaghari
ang kalsada ng Angeles City, Pampanga sa isinagawang Pride Month event ng Junior Chamber International o JCI Angeles Culiat Chapter nitong June 21 to 22. Pero higit sa selebrasyon, layunin ng pagtitipon na isulong ang inclusivity, pagkakapantay-pantay at panawagan para sa mas ligtas na espasyo para sa lahat ng kasapi ng LGBTQIA+ community. Kaugnay nito, binigyang diin ni Nixie David Alviar, gender fluid advocate at president ng Safe Space Society sa Tarlac, ang papel ng mga institusyon at komunidad sa pagsuporta sa LGBTQIA+ sector. Representation matters nga po, ika nga. Sa bawat sektor po ng lipunan, meron pong baklang naroroon. At atin pong tandaan na hindi lang po natatapos sa pagpasa ng Holy Bill ang paglaban para po sa pagkakapantay-pantay. Habang buhay po natin ito isusulong hanggang sa may tunay na ligtas na espasyo po para sa lahat. Kabilang din sa mga nagpaabot ng suporta ang mga allies gaya ni Almira Alwasad, isang cisgender woman. As a straight woman, I believe na parang lahat tayo dapat sinasalitate yung love. So, I think pride is not about love. That's why supporting events like this is important. Maging ang mga magkasintahang miyembro ng LGBTQIA+ na sina Kiro Aki at Ice Alfonso, iginiit na ang pagiging visible sa lipunan ay hindi lang karapatan. Isa rin itong mahalagang hakbang tungo sa pagtanggap ng lipunan. Kasi importante talaga na magkaroon ng ganitong celebration every year. Actually kasi para ma-aware sila na we exist. Importante talaga na ma-acknowledge tayo at also na magkaroon ng knowledge yung ibang tao na hindi nakakalam about sa atin. Isa nga mapagpalayang pride po sa ating lahat. Isa po mapagpalayang pride month po sa ating lahat. Makibeki at huwag matakot po. MC Galang, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Full of confidence at press ready ang 14 na kandidata ng Mutya ng Pilipinas Pampanga 2025 sa kanilang first public appearance sa Laos Auto Group Showroom, sentro ng event ng talakayan tungkol sa mga isyong panlipunan, gayon din ang kanilang mga personal na advokasya. Silipin ang mga naging kaganapan sa report ni Danica Gino. Nagningning sa kanilang grand reveal ang 14 candidates ng Mutya ng Pilipinas Pampanga 2025 sa Laos Auto Group Showroom nitong Martes, June 24. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na humarap sa publiko ang mga kandidata na nagmula pa sa iba't ibang bayan ng lalawigan. At kasabay nito ang kanilang official visit sa isa sa major sponsors ng pageant, ang Laos Group of Companies na certified supporter ng Empowering Beauty. This will help promote our business, not only our business, but the whole Pampanga, because the candidates are coming from different provinces from Pampanga. So magandang opportunity to para sa lahat, para ma-promote not only the Laos Group of Companies, but also ang ating mahal na probinsya, which is Pampanga. Sumabog ang camera flashes nang nagsimula ng rumampa ang mga kandidata sa showroom.
Pero hindi lang ito tungkol sa kagandahan dahil agad na sinabak ang girls sa isang press con kung saan hinamon ang kanilang isipan at paninindigan. Sa tanong kung paano nila maipapakita ang katotohanan sa mundo ng fake news, hindi nagpahuli ang bawat kandidata sa pagbibigay ng makabuluhang sagot. I make sure all of the content that I give out is based on facts po. So I do research as well as I cite the references that I give out. So I tell the people in the community to check out the references on where they base the news that is coming out. Habang ang isa naman ay nagsabing mainam ding gamitin ang social media upang ipalaganap ang katotohanan. I would use social medias po in terms of sharing what is real, what is true. Internet is very powerful nowadays. We can search and we can actually fact check everything before we speak. Ang pagbisita sa Laos Group ay hindi lamang simpleng courtesy call. Simbolo rin ito ng collaboration sa pagitan ng beauty pageantry at local business. Ayon sa organizers, malaking bagay ang suportan ng Laos Group of Companies bilang co-presenter ng Mutya ng Pilipinas ngayong taon. Honestly, it is a dream come true and a beautiful part of our milestone at Mutya ng Pilipinas Pampanga Group. Yung makasama namin ang Laos Group of Companies sa Mutya ng Pilipinas. Well, you know what? It's an answered prayer that Sir Paul and the rest of the Laos family answered our call last time and our request para makasama namin ang Laos Group of Companies and be the co-presenter, the major sponsor, actually the top sponsor for the pageant this year. Sa mga susunod na linggo, inaasahan na mas magiging visible pa ang mga kandidata sa iba't ibang community at promotional events bilang bahagi ng kanilang journey patungong Coronation Night ng Mutya ng Pilipinas, Pampanga 2025. Danica Gino, CLTV 36 News. Kung ang hanap nyo ay elegante at practical na sasakyan, ipapakilala namin sa inyo ang Geely M Grand 2025 with sunroof, isang modern sedan na puno ng style at features. At ang isa pang kagandahan, available ito sa Laos Auto Group, kaya Kabalen at mga karating lalawigan, hindi na kailangang lumayo pa. Tara na silipin ang iba pang standout features ng Geely M Grand 2025 at kung bakit ito ang tinaguriang sedan na may premium feels sa presyong pasok sa budget. My name is Kim Pring from Geely Pampanga, your sales executive. Today, we are going to discuss the Geely 2025 Geely M Grand Luxury. Sa Geely M Grand Luxury pa, ma'am, we do have the 1.5 liter and 4-cylinder. Also, sobrang tipid niya sa gas. Like yung sabi nga natin sa fuel consumption natin, we can achieve 15 kilometers per liter. So, long drive na po yun. And also, sa features niya, ma'am, meron tayong cruise control. So, hassle-free kapag mag-drive tayo sa mga long drive natin like sa expressways. Imagine yung pag-drive natin na mahaba-haba, kaka-apak ng gas natin. Mapiprevent na natin yung ngawit kahit na automatic yan. 25 Geely Luxury po natin ay merong sunroof. So, you may also enjoy the view, diba, sa labas. Sayang yun pag hindi nila nakuha. So, even though half lang siya, pero you may also still enjoy the view. Sa safety features naman po natin, ma'am, hindi tayo talo kay Geely. Meron tayo sa brake, imagine sa brake na lang, meron tayong drum brakes. Also, yung mga suspension po natin is MacPherson strut sa harap. Then sa rear naman po is the torsion beam. Also, yung unit natin ay merong rear camera and parking sensors. Pag park or aatras tayo, makikita na natin yung likod natin. The M Grand Luxury has a 5 seating capacity. Dun sa seats naman po, leather na po yung seat natin. Then sa driver side nga po pala, electronic adjustment po siya.
Yung likod ni Emgrand is malaki yung space. We do have 500-liter cargo volume. Imagine that space. Napaka-spacious niya. For the entertainment features, meron tayong infotainment with Apple CarPlay. Additional yan ngayon. Before kasi sa mga previous units natin, wala tayong CarPlay. Yung software lang po ni Geely ang gamit natin. Ngayon, nagdagdag si Geely ng Apple CarPlay. For the SRP price is 949,000. Then the discount for cash payment or PO is 40,000. Ngayon, ma'am, kung sa financing natin, 58,000 all-in down payment na yon. Then your monthly is 19,652 pesos for 5 years. Also additional po, yung promo natin, pwede natin siya extend to up to 7 years. The cash naman po is free na yung 3 years LTO po natin. And yung ano natin, pinagmamalaki natin 1 year 24/7 roadside assistant, yung LGC, which is the LGC Cares. Currently sa 2025, we only have the luxury or the top of the line. Ngayon, kung gusto po natin ng mid-variant and also ng base model, we do have the Geely Emgrand S or the manual transmission and also yung 2023 Geely Emgrand Comfort. You may contact us at 0918-854-2766. Yung Geely Pampanga main page po and also may official page po na Geely Pampanga by Kim Empring. We are located here at Jose Abad Santos Avenue. Carworld Fuso Building lang po. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter o X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.